Sobrang nagulat si mother nung tumakba si bakla papunta sa kanya tapos talagang tulo ng tulo yung mga dugo niya. At nung makalapit nga siya, tingnan nyo kasi talagang butas na butas yung dede niya. Dahil nga pinangako namin sa inyo na pupuntahan nga natin ang mga puppies ni Bakla, eto na nga tayo today. Bali, nagpaalam nga tayo sa mga owners ni Bakla or sa fur parents niya kung pwede ba nating silipin punta-puntahan at pati nga bigyan siya ng pagkain minsan. And thankfully, pumayag naman po sila at tingnan nyo itong si Bakla mukhang tuwang-tuwa nga na pupuntahan natin yung mga junakis niya. Mayang May. maya paunguna na nga siya sa atin na talagang sobrang saya at mukhang sabi niya ililid niya nga daw tayo sa mga puppies niya. Hmm. Marami nga kasi talaga sa inyo nagko-comment tungkol kay Bakla bakla kung nanganak na ba daw siya at nasa na ba daw yung mga anak niya. At <laughs> ko nga sa inyo sa video kahapon na nanganak na nga po siya and syempre nandito sa kanila itong mga junakis niya. <laughs> at ito nga rin talaga yung first time na makikita namin yung mga anak niya kasi nga first time din talaga namin makakapunta dito sa kanila. Bale, ito na nga dito nga daw nanganak si bakla kasi alam nyo naman ang mga doggy talagang pumipili sila kung saan wala masyadong tao tapos kung saan medyo masikip at medyo madilim. Ganun kasi talaga ang mga doggy kapag nagnenesting gusto talaga nila yung medyo madilim at wala masyadong masyadong pumupuntang tao sa area kung saan sila mga ngana. Pagdating nga dito sa mga puppies niya, pumwesto nga agad siya at mukhang pinapakita na nga agad niya sa atin itong mga puppies niya. Tuwang-tuwa nga si mother nung time na to nung makita nga lahat ng mga puppies ni bakla tapos mukhang proud na proud na mother yan nga itong si bakla. Kundi kasi ako nagkakamali first set of puppies niya ito kasi nga nung hulung, unang beses natin siya makita, puppy pa talaga rin siya. Tapos maloloko kayo sa first set of puppies niya kasi ito na nga ipapakita na namin. Assorted din ang mga babies ni tong si Bakla. O, oh, di ba diba? Napakaganda ng mga puppies niya. Tapos, ang mas nakakaloka pa. Ito ang mga puppies niya. O, oh, di ba diba? Napaka-powerful naman mga anak nitong si Bakla. Parang si Malia natin. Sa pack members kasi talaga natin, si Malia yung madamihan kung umanak. Talaga nakakaabot rin ng pito. Kaya natuwa kami dito kay Bakla kasi talagang pito rin yung anak niya. Tapos, ito nga talagang humiga siya dito para magpadede. Mas nakatuwa pa dito kay Bakla. Malambing siya kahit sa atin at super bait nga rin niya. Imagine yung nga hinayaan niya tayo, napuntahan natin yung mga anak niya. Tapos habang nandito nga tayo, talagang humiga pa siya para magpadede. Ibig sabihin, talagang pinagkakatiwalaan niya rin tayo. Kaya naman itong si mother, tinulungan na rin nga itong si bakla para ayus-ayusin nga yung mga puppies niya para ma-make sure nga na makadede lahat. Tuwang tuwa rin naman si mother dito sa mga anak ni bakla kasi tingnan nyo, meron pa nga siyang kamukha tapos meron pang isa na stripes. Meron rin yung isa na grabe puting puti tapos may isa pa na brown. O oh, ba diba, talaga nakakatuwa itong mga janakis niya? Syempre, meron ding tiger kagaya ayun nga, tapos meron rin nga na itim na itim, gabi, sino kaya ang bumaba dito at ganito ang kulay ng mga junakis niya. Parang liti nga, sabi ko, yung mga nakikita natin na mga doggy dito na nanganganak, puro talaga assorted yung mga junakis. Ang ganda rin nga, kapag ganun umanak yung iba-iba yung kulay, most kasi talaga sa ating back members, kung nga anak isang color lang, gaya ni Thunder. Kung maalala nyo kasi si Thunder, puro black yung anak niya, tapos nung si Mishka naman yung nanganak, puro red or copper. Isa pa nga ang cyber natin kung mga anak, puro gray talaga, pe. Pero ang ating alpha ni si Malia talagang iba't iba yung kulay rin kung Alam umanak. Alam mo, na, yung ka talaga kung sino ba yung ama ng mga yan. Kung iba-iba ba yung ama kasi nga asort. Anyways, nung gabi naman nagawa nga ng pagkain si na mother para dalhin nga kay bakla. Pero etong si Brindel, grabe ang katakawan. Hinihingi pa rin itong pagkain ni bakla. Grabe rin talaga ang katakawan nito. Akala mo talaga ginugutom. e na tapos lang rin nga niyang kumain nito. <laughs> Tapos tingnan nyo nga nung dadalhin na nga ni mother itong pagkain kay bakla mukhang gusto pa nga niyang sumama. Pero sa totoo lang pinagdadamot niya lang talaga yung food na yan kasi gusto nga niya kanya yan. Pero syempre hindi rin naman natin siya isinama kasi di pa talaga natin siya masyado ina-expose sa outside world. Kaya naman ito kasi na mother na nga lang ang pumunta at kahit gabing gabi nga pumunta sila kasi nga alam nyo naman kailangan talaga ni bakla magkaroon ng maraming ang gatas. Alam rin naman natin na pinapakain rin siya ng mga amo niya or ng mga fur parents niya pero si mama gusto pa rin nga niyang dalhan-dalhan itong si Bakla. Kasi imagine nyo, pito yung pinadedede niya. Sigurado nga na palagi siyang guto. Kaya nga pagdating natin itong si bakla, tingnan nyo talagang tumayong nga agad para dumiretso sa pagkain at nadala pa nga niya yung isa niyang puppy. Nakasupsupa kasi talaga sa dede ng mama niya itong puppy na ito. Kaya naman pagtayo ni bakla, nadala nga siya. Kaya ayan na para yung tuloy siya sa mga kapatid niya at naghahanap na nga agad siya at ibinalik naman siya ni mother. Ay nako, itong si mother mukhang namimiss na rin nga magka-puppy kasi ang tagal-tagal na rin nga nung huling beses na may puppies tayo. Kasi kung maalala nyo, ang huling puppies pa natin ay yung mga hotdog na sunog pero hindi na talaga sila puppies ngayon. Grabe kalalaki at dambuhala na nga sila. Kaya naman itong si Mother tuwang tuwa nga tuwing may mga aanak-anak dito talagang niyayaka pa niya yung mga puppies. Tuwang tuwa rin nga siya sa mga kulay ng mga puppies na ito. Tapos tingnan nyo, mas tuwang tuwa siya dito kay stripes na ito na tinignan pa nga niya pati yung gender juice ko para talagang may plano siyang i-adopt, ba? Diba? Anyways, after niyang paglaro ng mga puppies ni Bakla, itong at iniwan na rin niya si Bakla na kumakain at um na rin na. The next day naman, ginawan nga ulit nila ng pagkain si bakla. Pero this time, dito nga nila pinakain sa may damuhan. Since dito nga naghihintay itong si bakla. Nagtataka rin nga kayo kung bakit itong si bakla hindi na gaano pupunta sa atin. Yun po ay dahil naghihintay territorial si na mama dog. Hindi na nga po kasi talaga nakakalapit itong si bakla dito sa bahay natin. Kasi papalapit pa lang siya. Grabe, hinahabol na siya ni na mama dog at ni lola dog papalayo. Kaya naman talaga hindi na siya lumalapit at kita nyo naman dito na nga siya nang hihingi mula sa malayo. Ganun kasi talaga yung mga dogi nagiging territorial kasi talaga sila tapos si na mama dog nga yung madalas na tumambay dun sa labas ng bahay natin kaya kapag may mga dogi na napapadpad sa labas ng bahay nako talagang inaaway nila at sinasaway naman din natin kasi syempre kawawa yung mga inaaway Anyways, nila nung si bakla nga tumigil na sa pagkain itong ginawa ng pagkain niya ay nilagay na lang ni ate siya menu dito rin sa kanyang bahay para nga kung magutom siya ay makakain din nga siya ulit ulit nung tanghali naman pinagluto ni mother itong si bakla ang malunggay o ba diba? hindi nga kami ni bakla nung time na ito sa malunggay. Kasi parehas nga kami nagpapadede ng mga junakis namin. At syempre, kailangan niya nga ito para mas tumami nga yung kanyang milk supply. Sabi ko nga, di bali ako yung isa yung pinadedede ko. Pero iting si grabe pito yung pinadedede. Kaya talagang kailangan lagi punong-puno -puno yung gatas niya. Kaya naman tingnan nyo, talagang kain rin nga siya ng kain. Kasi syempre, every daddy nga ng mga anak niya, feel niya talaga ay gutom na gutom siya. Tapos tingnan nyo naman, talagang malalaki rin yung mga anak niya. At mukha naman talagang busog na busog rin palagi. Hanggang sa nung kinahap punan, eto na nga nangyari na yung kinatatakot natin. Narinig nga doon ni mother na may inaway na aso kaya tumakbo siya palabas at nang makita na nga lang niya itong si bakla taktakbo palapit sa kanya. Habang tumatakbo nga si bakla tulo ng tulo yung dugo niya at pagdating dito tingnan niyo talagang sobrang dami ng dugo. So, hindi dugo. nga doon talaga nakita ni mother kung sino yung nang away dito kay bakla at hindi rin nga niya nakita kung saan siya inaway. Pero narinig nga niya na meron talagang aso nagkaguluhan at merong isang aso na umiyak. Sobrang kawawa pa kasi itong si bakla dito nga nakagat sa may part ng kanyang dede at butas na butas talaga yung dede niya. Yes ko, talagang dito pa siya sa dede kinagat. Eh, alam naman natin na nagpapadede siya. Yan lang ko kay mother kung paano dito siya sa dede kinagat. Yun daw pala eh, dahil itong si bakla ay eh, palaging pahiga-higa kapag nga inaway siya. Oh, siguro nga daw sa pangaaway nga daw sa kanya ay eh, napahiga na siya. Sabi ko nga, Diyos ko, kawawa naman eh. Napakalambing at napakabait nitong si bakla. Yung e, friend ba dito kay bakla kung bakit gala siya ng gala kung saan saan eh may mga junakis nga siya. Ang ginawa na nga lang ni mother pinunas punasan nga niya ng cotton yung sugat ni bakla tapos pagkapunas niya sa kanya, niya nga nilagyan ulit ng cotton na meron niyang betadine. Tapos yung cotton na yun, syempre tinip na nga lang niya dyan sa may sugat para hindi na nga tumuloy yung pagdugo niya. Alam naman kasi na hindi natin niyang pwedeng lagyan ng gamot at hindi rin natin siya pwedeng bigyan ng gamot kasi nga nagpapadede pa siya. Bale, eto na nga yung sugat niya. Tapos sugat niya nga yun, may katabi pa nga siyang dede niya na may bukol. Pero sabi nga ni mother, yung bukol daw na yun, mukhang bukol lang daw ng gata. Siguro nga daw, hindi nadedehan yung dede na yon Kaya talagang ganito kadami yung gatas na nakabukol. Maya-maya pa, inihatid na din naman siya ni mother pa uwi para nga ma-make sure na wala na mga away sa kanya. Pinagtanong rin nga ni mother kung may nakakita ba ng pangaaway pero wala talaga nakakita. Kaya eh, naman kawawa rin talaga itong si bakla natin. Grabe, sobrang sweet pa naman siya at sobrang bait. Siya pa talaga yung napagtripan ng iba mga dog. Pero eto na nga, umuwi na rin nga siya at sabi nga namin, huwag na siyang paalis-alis at bantay na nga lang niya mga junakis niya. Ewan ko ba kung ba't nagagala-gala pa itong si bakla na ito eh palagi rin naman siya may pagkain at binibigyan pa rin nga siya ng mga Pero, na nga, si bakla, ko, talaga nasuga nagugatan pa siya sa may dede pero so far nagpapadede pa rin naman po siya sa mga babies.